Pagkatapos makapagagaan, inanahi si Maria Clara upang hindi mainip sa paghihintay. Napansin ni Kapitan Tiago na namumutla si Maria Clara kaya itinayo niyang magbakasyon ito sa Malabon o sa San Diego. Pagkabili mo ng damit ay tutungo tayo sa Malabon ng mga ilang araw at wala rin naman ang iyong inaama. Sa San Diego na, pinsan. Maganda ang bahay natin roon at isa pa, malapit na ang pista. Ikinagalak ni Maria Clara ang narinig. Ngunit ang pagtigil ng isang sasakyan ay ipinagbagaw ng kulay ng Siya na nga! dalaga. Hala, mag-ayos ka na. Habang pinag-uusapan nila ang inyong... Sige na, madali ka! Lumabas ang magkasi sa azotea upang maiwasan ng alikabok na ninilikha ng pagwawalis ni Tia Isabel. Hindi mo ba ako nalilimutan sa iyong paglalakbay sa maraming bayan na pinananahanan ng mga magagandang dalaga? Ang iyong alaalay kasama ko sa lahat ng sandali at siyang tanging aliw ng nalulungkot kong kaluluwa nung ako'y nasa ibang bayan. Ikaw ang sagisag ng aking lupang tinubuan, Marilag. Matapat, mahinin at anak ng Pilipinas. Ang lupaing nagmana ng dakilang asal sa Espanya at nagtataglay ng namumukod ng ugali ng isang bagong bayan. Naaalala mo ba nung tayo isama ng iyong ina upang maligo sa batis? Nag-aaral ka noon sa Ateneo, kaya't sinasabi mo sa akin sa wikang Latin ang bawat ngalan ng mga bulaklak at mga halaman, ngunit di kita pinapansin dahil hinahabol ko ang mga paru-paro at kitubi. Nawala ka at nang muli kang bumalik, ipinato mo sa ulo ko ang putong ng mga bulaklak ang suha. Ako'y tinawag mong si Chloe. Kinuha ng iyong ina ang aking putong, dinikdik sa inihalo sa gugo. Napaiyak ka at sinabi mong hindi nakakaalam ng mitolohiya ang iyong ina. Tinawag ka niyang hangal at ako'y nagtawa. Nagtampo ka sa akin at kaya lamang nangiti ay nanlagyan ko ng sabong ang loob ng iyong sombrero nang tayo'y pauwi na upang di ka mainitan. Nagalak si Ibarra. Kinuha sa kalupi ang isang papel at pinakita ang ilang dahong nangingitim tuyo ngunit mabango. Ito ang daon ng sambong na alaala mo sa akin. Isang puti at munting supot ang kinuha naman ng dalaga sa kanyang dibdib. Yan ba ang liham ko bago ako umalis? Wala ka naman ibang liham sa akin ah. Binasa ng dalaga ang sulat ng pantay mata upang di mamasdan ng kanyang muka. Ayaw kong umalis ka. Ngunit ang katwiran ng aking ama, ikaw ay lalaki, kaya't katungkulan mong matutuhan kung ano ang buhay at nang mapaglingkuran mo ang iyong bayang pinagkakautangan ng lahat. Sa piling ko'y matutulad ka sa sinabi ni Baltazar. Halamang lumaki sa tubig, dahoy nalalanta, munting di madilig. Ikinululuoy ang sandaling init. Napatayo si Ibarra na namumutla at bigla nagpa siyang magpaalam. Bakit? Napano ka? Nakalimutan ko ang tungkulin ko ng dahil sa iyo. Dapat na ako umuwi sapagkat bukas ang kaarawan ng mga patay.